so much. Okay, so mga loves, welcome to my channel once again. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe ninyo ang akong channel. Click the subscribe button below and also like this video na lang sa aron sa ing no, dahag mo like. If nagtanaw mo sa Facebook, please go to my Facebook page and click the like sa akong page para dagan-dagan sa dito mga loves. Okay? Salamat kayo in advance. Alright, so unsa naman gyud karon na month? Karon kay ang month of February. So ang month of February kay kabalan mo jud ang mga loves, mao ni siya ang Valentine's Day! Okay, so ang Valentine's Day mga loves, mao gyud na siya ang mga time kung asa nimo mapakita imong love, no? Everyday man kita nagpitag love, but then special gid siya nga month kay love month gid ni siya. Okay? At kani nga video mga loves is para ni sa mga tao nga walay special someone sa Valentine's Day. So, mo na kamo, ayaw mo kaguol kay naatay buhaton. So, mga loves, dili pasabot no na if Valentine's Day unya kung wala mo yung mga uyab, wala mo yung special someone, mag-lock na lang mo sa kwarto, mag-depress na lang mo, mag-self-pity na lang mo, ug mag-unsa na lang mo. So, dili na siya ingon anak no, kay nga no man. Dili na siya healthy sa atong body, maka-stress lang na siya. Dili na siya healthy sa atong mind. So, mauna, gibuhat na ako ni video para ma-share sa inyo ang mga ubang butang na pwede na ito buhaton if you are alone in Valentine's Day. Alright, so ang title ng video is Things to Do in Valentine's Day when you are Alone. So, mo ni siya ang number 1. Okay, ang pinaka-common dyan mga loves, no, is to spend time with your family during Valentine's Day. Kaya nga naman, ang family ni mo mga loves, kay maod gito siya ang naghatag sa imuhang pure love, na unconditional love jud compare sa imuhang mga special someone, sa imong mga uyab. So why don't you set a date with your family, magtungo sa mall, mag-out outside, or just bonding time lang sa inyong family, di ba? Exciting tayo. Lami po kaayo na siya na feeling mga loves, ipakita nimo sa imuhang family nga they are special to you and you really love them. Kaya gi-spend gid mo ang imuhang time or imuhang Valentine's Day with your family. Di ba? Ay, kuya. Kalonely sa kinabuhi. Oy, Valentine's bang karon nga nung lonely man ta? Basag di lang. Ay, tama di ay. Te! Asa ka? Oh! Dali ra gud te. Ano man? Sabay sa kong pilo diri ate. Maligo pa lagi ang tato. Uy! Ayaw nagkaligo. Ano man nga no? Milo ta? Ano man? Bitaw oy, tabangi ko pilo para mahumanta kay mga tutagmon. Ay, usak to ba nga tagmol? Gani. Ano yung sani karon? Valentine's Day, maski wala tay kapika sa atong kasing-kasing, pero we will spend our family time. O, diba? Wow, katsa. Sige ha. Diba? Tabangin ako pag dali dira. Ina din akong come here! Help us! Dali, kong. O, darain mo, o. Okay, so, mauni siya ang number 2. Okay, mga love, so number 2 tip is actually to spend time with your single friends. Okay, so since if, let's say for example, layo mo, inyong family nasa Butuan, nasa Jensa, nasa Cebu, yan nalagay mo din so spend your time with your single friends. So, mga loves, dili pasabot na wala kay special someone, maglugmok na ka sa kwarto, so you can just go ahead and spend your time with your friends, mga tuba mo ron sa kanang mga coffee cafe or sa mga malls, mag-album ka, whatever, mag-anting-anting ko ka, sa akin, di ba? Basta mga huwag niyo sa barkada. So, you can just go ahead and do that. About na tong mga single panin nyo mga barkada, so you can have fun with them. So, exciting gihapon. Tawa! Valentine's ron, ako'y kauban. Tawagan na lang step yang be. Ala, nanawag si Camille. Ay, sige na. Hello, Kang.
Hello? Oh, unsa man? Asa ka? Ako diri, uban mi atiling, ano man? Uy, asa mong duhang? Uban ko be. Boring kayo. Ay padong migsamal oy. Ah, di ka karon. Hala, hanap ako sa balay. Magunsa man mong samal. Valentine's ba karon ha niya single ba ya? Single ba ning hot Samo naman na ni nato. Uban ka? Hala nga kay single pud ba ako? Dali. Ay, dali. Alright, so this is tip number 3. So, mga loves, kung wala mo yung mabuhat, no, kung wala inyong friends, wala inyong family, so you can just curl up inside your room and read some interesting book. Parehaaning The Vision ni Rick Joyner. So, nice kayo siya nga book, mga loves. Duha ni siya nga book compilation inside. So, The Final Quest and The Call. So, very nice ni siya. I recommend this, mga loves. You can just finish this in one day. Kadong February 14. So, dagan kayo mag-insights ng basa diri. Very inspirational. Or any other books no na inyong ganahan na ma-feel niya, motivate mo. You can also do e-books, maminaw mo, audiobook, ana. Then, you can just spend time with yourself and then analyze things, ana. Na in a right way, mag-reflect mo pag Valentine's Day. Kana kung dili mo ganahan mga laag-laag, di mo ganahan maadog mall, or wala may mga friends na kauban. So, you can just go ahead and curl up in your bed and read some interesting books. Okay, so this is tip number 4. So sa tip number 4, mga loves, very simple. You can just watch your favorite movie at home. And you can also call your friends and tell them that, hey, I have a movie here. Come over here sa akong house. Kaya ako lang usa. And then, ako mga movie direct, mga bucket list ni mo na movie na very nice. Pwede mo magtanaw og ka ng mga Dear John or A Walk to Remember ba karon? Or any other love na mga love movies or mga romantic movies. Kung di mo ganahan, maka-remember na Valentine's Day karon. So, pwede po mga gira-gira nga movie yung tanawon. Or ka ng mga motivational movies like kanang Castle Peak or Schindler's List or usa pa na mga movie nga nindot. So you can just go ahead and call your friends and have movies sa inyong balay. Magpopcorn mamudin ha. So exciting kayo na siya. Okay? Kasi plano mo ron, bay. Nga naman. Bulag tayo ba ron? Wala kay date? Wala. Sure ba? Bulag na yung manigon. Perting, bulaga. Ay ka. Tanong na tag-movie dali. Kung saan ba na yung gusto nga movie? Kanang gira-gira yun, ang love story kayo. Baka una ta sa itong mga kagahapon. Kaya gira-gira. Sige. Ito private trial eh. Okay, so this is tip number 5. So, tip number 5, mga loves, is you can send flowers to your crush or to someone you admire the most. Make sure, mga loves, ha, na kiniimuhang gipadalaan of flowers is make sure nga single gid niyo siya, okay? Walay mga shabit-shabit, kaya di po kaganahan mahimong kabit, okay? And make sure, mga loves, ha, nga kini siya good is totally unattached. Make sure, mga loves, that siya is totally not attached to anyone else or anything else in this world. Okay? Joke lang. So, kana siya, mga loves. So, you can just send them flowers secretly para sa magkaroon ng butterflies in the stomach ang imuhang crush. Yung magkilig-kilig sa kain secret. So, one-sided lang siya, no? Kaya wala siya baka siya kaila sa imuha. Wala siya kaila kung kinsa nagpadala og flowers. But in the future, if you are brave enough and courageous enough to tell her or him na ikaw na, then go ahead. But make sure na single gid ni siya. Wala ni siya laing sabit. Okay? Alright. Napa man siya sa workstation eh. Ay, kapait ani, mag-Valentine's na, wakoy partner.
Kago ba ni? Hala! Naglain akong tiyan! Kalbangon ko! Agad! Hala, nilakaw na siya. Makatanong ko. Asang kalo? Ayun, kalo. Hindi ko makitaan. Ay, kalami. Diyan malibang. May pang paglibang. Lami kayang gugma paet. Oh my. Oh my gosh! Okay, so this is tip number 6. Woohoo! Alright, so tip number 6, mga loves, you have to make a list of your goals sa imuhang single season. So, of course, season maganda mga panahon, no? Not all the time that you were single, not all the time that you are attached to someone. So, if you are single right now, what are the things that you would like to do while you are single? Ay, nako. February 14, single na single. Magbuhat na ako goals na ako. Teka, katulad ba yung buhok na ako? Siguro magpasalon na lang ko kay David Salon. David Salon, number 1. David Salon. Tapos, magpabelo. Para magwapa ta. Para next Independence Day, okay na. And, number 3, maato ko og Boracay. Corny. And mga loves, this is tip number 7. Okay, so for tip number 7, mga loves, very simple lang yun, no? Because we can really feel na, especially to those na na-hurt sila, na-depress sila, na nagbulag sila sa ilahang partner, or sa ilahang mga uyab, and then, napoy uban na na-reject sila sa ilahang mga gusto. So, namagay something in our heart na need gina to i-fill a void in our heart. Kapag lonely ta, pag sad ta, or something like that. So, mga loves, naagay one person na gusto nga mo fill sa void sa inyong heart, and that is God. Gusto bang basa na? Wala, nasa gist naman day. Ang damay. Wala, February 14, mali ka ron. Valentine's Day. Bulag naman day, may baby loves. Ay, bulag naman yung baby loves. Wala mo nagbulag. Baka family pa dyan ko. Wala pa dyan ko yung mga amigo. Lagi ko sila nasa Cebu. Munsa mo doon si Davao. Ay. Kalisod ba ng kinabuhay na eh? Munsa man itapong sa akong kinabuhay. Ibol. So itong game itong Jan 316 na. So itong Jan 316. Asa ba ito pangitaon? Ito kabaluan eh. Nang nabot man yung Bible dali. Wa man yung New Testament. Another. For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have everlasting love. Salamat yung kay Lord the Lord. Nagigugma yung ko ni mo Lord. Asin pa Lord na katong mga panahon Lord nga halipayon kay ko nasa ko kauban ako mga friends na ko okay man ni my loves kompleto mo pamilya tapos natunga pa nga panahon na Lord wala jud ka na recognize Lord nga gi-reject jud ka Lord pero salamat gyapon kay Lord nga gigugma jud ko nimo Lord nga imong paggigugma sa Lord wala gyud Lord nagbago salamat jud kay Lord. How great is your love for me, that you gave up your Son for me. Now I am alive and free
Father, I love you. Father, I love you. And there you have it, mga love. So I hope that you enjoyed my tips and ideas karong Valentine's Day, even if you are alone. So, kamo dira na mga single, kamo dira na mga tao nga feeling niyo depressed na kaayo mo, ayaw mo kaguol, because even if kanang katong mga ideas na akong gihatag sa inyo ha, dili niyo ma-achieve, but then if you will just spend time with our Lord and Savior Jesus Christ, then you will be totally you will be totally loved, because Jesus loves you and He wants to spend time with you more than anyone else in this world. So si Jesus gid mga loves ang atong pinaka the best na date karong Valentine's Day. Okay, so don't forget to subscribe to my YouTube channel, mga loves. Don't forget to hit the subscribe button below and also the bell button para ma-notify mo sa akong mga next videos next time, of course. And don't forget to like my Facebook page, okay? So mga loves, happy Valentine's Day sa inyo ha! Single or not single, make sure to have an awesome Valentine's Day. And if you don't have a date, you can just date our Lord and Savior Jesus Christ, because He loves you and He wants to spend time with you more than anyone else in this world. So, kato siya mga loves, thank you so much for watching. See you again next time. I love you. And also, please remember, you are amazing. Bye-bye.